Hello guys, welcome to my channel, Dromic TV. So ngayon video po ay magpapalit ako ng langis. Change oil tayo ngayon. So magdi-DIY lang tayo. Bali mag-change oil tayo guys ng L300 4056. So ito yung mga gagamitin ko, no? Gagamit tayo ng oil filter wrench, 17mm socket wrench. Okay, yan, 17mm. Okay, oil pan, pansalo sa langis, oil filter. Ayan, ito yung sukat niya, 306, pang L300 FB, 4056. Then 6 liters na engine oil. Ayan. Bali sa oil capacity naman kasi ng L300 4056, 5.5 liters lang naman. Pero hindi ko ubusin yung 5.5 liters. Kasi hindi naman totally madidrain lahat yun. Siguro baka itong 5 liters medyo may matitira pa ang konti dito eh. So hindi ko talaga ubusin ito lahat. Ayan. Okay. So ngayon maganda rin kasi nasundin mo din yung binigay ng manufacturer na oil capacity, din yung niya, yung recommended oil para sa inyong sasakyan. So check nyo rin guys sa manual ninyo kung ano yung specification, viscosity. Basta kayo na bahala doon, check nyo sa manual. Maganda rin kasi sumusunod tayo doon sa manual mismo, sa owner's manual, kung ano talaga yung recommended oil para sa inyong sasakyan. Ayan. Okay, so tara, start na tayo. Okay, so dito na tayo sa ilalim, no? So ito yung kanyang drain plug. Okay, so luluwagan na natin siya. Pero bago nyo i-drain yung langis, no, so kailangan nasa normal operating temperature siya, or kailangan warm, kasi pagka nag-drain kayo na malamig pa yung makina nito, no, so medyo matagal, mahirap bumaba yung langis. Okay, so ayan, tatanggalin natin siya. Pag nag-change oil pala tayo, so ang sa kasi sa manual every 5,000 kilometers. So depende sa sa langis. So iba ginagawa kasi ng iba pagka fully synthetic 10,000 kilometers, iba 8,000, 4,000 kilometers kapag regular oil lang yung ginagamit nila, diba? So importante regular kayo nag-change oil, no, yun lang naman eh. So ayan. So habang inantay natin siyang ma-drain, totally drain natin dyan, so baklasin ko na yung oil filter sa taas.
nyong tanggalin yung oil filter, huwag nyo siya itatapon kung saan saan lang. So bago yung siya ikabit, lagyan muna natin ng oil sa gilid dito sa may oil seal nya para hindi siya masira pag kinabit natin. Pwede rin kung yung engine nyo is nakaganito yung forma, pwede mo na kayo maglagay ng oil dyan sa loob, pero dahil dito nakaganyan siya, so kahit hindi mo naman lagyan na. Pag kinabit mo na yung bagong oil filter, kahit kamay nyo na lang, hindi nyo na kailangan ng oil filter wrench kasi baka masira yung filter. Yan, so, ito na. Bali na totally drain na natin yung lumang langis. Okay, so bago natin ibalik yung drain plug, punasan muna natin sa gilid. Bali itong drain plug kasi nalinisan ko na to. Ayan. Lagyan na natin yung drain plug para mailagay na natin yung bagong oil, no? Yung bagong langis. Okay. Ito guys, bali may tamang higpit kasi ito yung drain plug na yan. Check nyo na lang yung manual niya kung ilang foot-pound yung higpit. Make sure lang po na huwag lang naman yung sobrang higpit na higpit. So pwede mo rin tansyahin kasi hindi rin maganda pag sobrang higpit.
guys, so hanggang dito na lang. So ayan po yung ating video. Okay, so bago check nyo muna dun sa level kung tama yung pagkakalagay ninyong langis, kung tama yung yung sukat. Ayan. Okay, so ayun lang po. Then bago nyo pala start mo muna, paandarin nyo muna yung makina ninyo. Check nyo muna kung may mga oil leaks sa ilalim tsaka dun sa may tagas. So yun lang yun guys, no? Salamat po. Sana may natutunan kayo sa aking video. Thank you guys.